namin ni Dado ay hindi na po ako nakapagtrabaho papatuloy. Sino ba namang nanay ang magagawa po yun nauubos na lang ang oras ko sa pag-aalaga ng mga anak namin. Yun po ang malimit kong reklamo kay Dado kasi kahit gaano po kamahal ang mga anak namin, marating po talaga yung punto na natuturyong ako. Napapagod at naiiyak na lamang sa sulok ng bahay namin, lalo na kapag sabay-sabay silang nagtatantrums. Wala naman po kong maiwanan sa kanila kasi nasa probinsya ang mga magulang ko at ayoko na po silang idamay sa kapalaran ko. Galing naman sa akin ang tiyahin ko dahil inuna ko pa raw pong lumandi kaysa magtrabaho at mag-ipon ng pera. Sa kabilang banda ay maraming nagsasabi na maswerte na ako kay Dado kasi mahaba ang pasensya niya. Mahina ako at hindi ako sinasaktan. Tulad ng ibang babae na kulang na lamang ay gawing punching bag ng mga mister o kinakasama nila. Naisip ko rin naman po ang bagay na yon, papadulo. Pero alin ko ang isang katulad ni Dado kung mas lamang yung gutom at hihirapan namin ang mga anak niya kasama siya. Doon ko napagtanto na hindi sa lahat ng pagkakataon ay mapapakain kami ng pagmamahal ninyo. Lalo pa't lumalaki ang mga anak namin at mas dumarami ang pangangailangan nila. Hindi ko alam kung naiisip yun ni Dado kasi sa nakikita ko ay kontento na siya sa trabaho niya at sinasahod. Magdasal na lang daw kami at umasang magkakaroon ng himala para kami ay umasenso. Kaya hindi niyo ako masisisi kung lagi akong galit sa kanya at mainit ang ulo. Relihiyoso po si Dado. Lingkid ko siyang nagsimbahan ng antipolo para magdasal at mamanata. Ako naman ay hindi masyadong palasimba pero naniniwala ako sa Diyos. Kaya nang dahil sa sitwasyon namin, aminado akong mas lumayo ako sa kanya. Kaya nga nang makilala ko si Aubrey, bagong living tenant sa katapat naming paupahan, na hindi nagtagalan naging close friend ko. Matapos kong makita na ibang-iba ang estado ng buhay niya, kasi single siya at walang responsibilidad. Bukod sa sarili niya ay nagkaroon po ako ng kaunting inggit sa puso at pagsisisi. Nasanay asensado na ako kung wala lang akong kinakasamang mahina, dumiskarte o mga anak. Sensya ka na, Aubrey. Makalat bahay namin, ha? Di na ako makapagligpit, eh. Tinatamad na kasi ako. Kinakalat din naman ang mga anak ko. Naku, ayos lang yun. Ako nga na walang anak, makalat yung bahay. Pero naglilinis naman ako pag sinipag ako. Buti ka nga may choice kasi wala ka namang anak. Di ka tulad ko. Nakaliwa na agad kami ni Dado. Ilang taon ka na nga ulit? 25 pa lang ako. Bata pa. Oo nga, pero di naman ako makapagtrabaho kasi sino mag-aalaga sa mga anak ko? Wala naman ako maiiwanan. Sa bagay, mahirap nang magpili ng mga anak sa ibang tao. Lalo sa panahon ngayon, maraming abusado. Kunwari, santa, pero demonita pala. Marami akong napapanood na ganyan sa balita, kaya nakakatakot. Oo, pero hindi naman yun ang pinoproblema ko kasi wala naman talaga kaming pera para kumuha na mag-aalaga sa mga anak namin ni Dado. Kapos na kapos kami. Daig pa namin yung mga manok na isang kahig, isang tuka. Pero masipag naman kinakasama mo, di ba? Lagi ko nga siyang nakikita pumapasok sa trabaho. Swerte mo nga sa kanya kasi yung ibang lalaki dyan, napakapatugan. Nagpaalaki lang ng anis nila, tapos sila pa may ganang manakit ng asawa o relasyon. Masipag nga, pero kulang sa diskarte. Aanin ko naman yung sipag niya kung kulang at mababa naman lagi yung sahod na binibigay niya sa akin. Alam mo, ingit nga ako sa'yo eh. Kasi buti ka pa. Nakukuha mo pang magparibad ng buhok. Tingnan mo buhok ko sa mukha, pangit pa. Hindi na madaan sa conditioner tapos hihirapang nasasiyaran ng shampoo. Hindi naman halata, okay lang yan. Saka huwag kang maingit sa akin. Kung gusto mo, ipapasok na lang kita sa racket ko. Para naman may pangpariban ka ng buhok. May pangpagsalot ka pa. Saan? Doon sa pinapasukan mong call center? Ano ko? Hindi ako masyado marunong mag-English. Baka interview pa lang, call back na ako nakakahiya. Hindi naman yun. Racket ka, di ba? O kasi doon, may iba pa ako
Sabi mo madalas kayong kapusin sa sweldo ni Dado. O sige, pero ano bang racket yan? Basta, promise mo muna na hindi mo ako i-judge tapos magkaibigan pa rin tayo pag nalaman mo, ha? Sabihin mo na. May sugar daddy ako. Ha? Sugar daddy? Oo, nakilala ko online. Tapos, binabayaran niya ako kapalit ng mga sinisend kong video ko sa kanya. Hindi ba yun masama? Hindi, Saka, nasa tamang edad na ako at pumayag naman ako sa gusto niyang mangyari. Sabi niya sa akin, kung may kilala pa raw ako, baka gusto kong yayain. Madali lang naman ang gagawin. Magpapadala ka lang ng sexy video. Hindi kailangan kitang mukha. Tapos ayun na, instant money. Palagay mo kaya ko yan? Kayang-kaya mo yan. Nai-insecure ako sa katawan ko eh. Paano kung hindi naman ako ganun ka-sexy? Sexy ka. Gigil na gigil nga sa'yo si Dado eh. Ha? Paano mo naman nasabi? Ano? Kasi nakalima nga kayong anak. Malamang. Ibig sabihin, mainit siya sa'yo sa kama. Oo nga. Pero mas mainit ulo ko sa kanya kasi hindi biro magluwan ng 5 anak tapos maghihirap lang din pala paglabas sa tiyan ko. Kaya nga tanggapin mo na yung inaalok ko para makatulong sa pangangailangan ninyo. Abot-langit po ang kapagos ay nanok sa aking pagkakakita ni Aubrey Papadudut. Wala po kasi talaga akong ideya na meron palang ganong klase ng trabaho. Yan ba ang sekreto sa madla kasi nakakaiya at hindi katanggap-tanggap sa lipunan? Pero naisip kong hindi naman yun masama dahil hindi ka naman nagnanakaw o nangaapak ng kapwa mo. Kumbaga ay nasa tibay na lang talaga ng sigmura at pananaw kung paano mo titingnang hindi nakakasuka o nakakahiya ang iyong ginagawa. Kaya kahit nung una ay nagdadalawang isip ako, sa huli kinonsidera ko na rin ang alok niya, Papa Dudo. Meron lamang akong problema ng mga panahon na yun. Para tuluyan ko ng kagatin ang alok sa akin ni Aubrey. Yun ay walang iba kundi ang relasyon namin ni Dado. Siya po ang first boyfriend at tatay ng mga anak ko. Di minsan na hindi ako tumingin sa ibang lalaki o naisip na magloko sa kanya dahil mahal ko siya. Kaya nga nagtatalo ang konsensya ko at ang realidad. Marami akong tanong sa isipan ko. Marami akong pagtitimbang na ginawa. Sa paglipas ng mga araw na walang progreso o asenso ang buhay namin. Kasama na ang mas tumataas na demand ng pangangailangan ng pamilya ko. Pero kulang naman ang perang pambili at panggastos namin. Ay mas nadadagdagan yung dahilan upang pumayag ako sa offer ni Aubrey na magbenta ng laman kapalit ng salapi, Papadudo. Pera ang ugat ng lahat ng kasamaan sa mundo. Yan po ang laging sinasabi sa akin ng nanay ko kaya siguro ay sapat na sa kanila ni tatay na meron lamang silang kakarampot na kita at kontento na lamang na binibigyan kami ng aming mga kamag-anak para mairaos ang araw-araw naming pamumuhay. Kaya nga grade 6 pa lamang ay napilitan na akong magbenta ng kung ano-anong pagkain sa eskwelahan namin tulad ng mga sitserya na nabili ko mula sa ipon kong bawat araw-araw. Tapos noong high school na ako, ay namasukan ako bilang tindera sa isang burger machine dahil kalahating araw lamang ang klase namin noon, Papadudo. Sa kabila ng pagsisikap ko ay naging mailap na sa akin ang swerte. Hindi ako makaipon kasi malaking bagay ng sweldo ko ay binibigay ko sa mga magulang ko lalo na mas madalas kaming kapos sa pambili ng pagkain. Ang mga panahon yun, na-discover naming may sakit sa puso ang bunso kong kapatid. Kaya mas nahirapan sa pagdadala ng buhay ang aming pamilya. Yun din ang dahilan kung bakit hindi na ako nagkolehiyo at pumayag sumama sa tiyahin ko kaluwas ng Maynila. Natatandaan ko ba na yung unang beses na nakaapak ako sa Maynila dahil naiyak pa nga ako, Papadudo. Mahirap at masakit kasi sa akin na iwanan sa Cebu ang pamilya ko. Pero dala-dala ko sa puso ko yung pag-asa
Ang pag-asa na sa pagbabalik ko sa bayan namin, hindi na ako yung Paulina na mahirap at laging kinakapos sa pera. Opo, mataas ang ambisyon ko para sa sarili ko at sa aking pamilya. Pero lahat ng yon ay naisang tabi ng magkaroon na ako ng mas malaking responsibilidad sa pamilyang binuon namin ni Dado. Biyaya po ang mga bata, yan ang tinanim ko sa isipan ko. Pero hindi ko na po maalala ang bagay na yon nung dumami na sila at ang mga raggamin ang kinakasama ko sa pagpapalaki sa kanila. Napakahirap po ng walang family planning, Papa Dudo. Ako po yung patunay na araw-araw kang malulusyang sa kakaalaga sa mga anak mo dahil sa matinding pagod. Kapag tulog nga sila, madalas na sinasabayan ko na lamang sila imbes na gumawa ako ng mga gawaing bahay dahil hindi ko na po talaga kaya. Tapos may mga pagkakataon na hindi pa ako natutulungan ni Dado. Hindi mo paglalaban ng mga damit namin, siya pagod daw siya sa trabaho at ipapahinga na lamang daw niya ang day off niya. Gusto ko pong magtampo pero wala akong karapatan. Kaya nga nang maisip ko wala akong patutunguhan ang pagiging padre de pamilya ni Dado. Ako ang gumawa ng paraan para kahit paano ay sumulong kami. At yon ay matapos kong pumayag sa na trabaho sa akin ni Aubrey Papadudo. Yan. Meron na kaming pangilang araw na supply ng gatas para sa mga anak ko. Tapos yung mga biskwit din. Hindi na sila naninibasan ng tuto. Wow! Dami naman yung grocery mo, baby. Marami talaga. Para yan sa mga anak natin at saka ito sa bahay. Grabe. Mamahalin pa yung iba rito ah. Lalo na itong, ano nga to? Hindi ko mabasa. Basta sauce. Huwag mo na kasing basahin. Basta yun na yun. Sabi ng babae sa grocery kanina, masarap yan pang sarsa sa gulay kaya binili ko. Oh, tapos ito, nakabili na rin ako ng gamot at vitamins para sa mga anak natin. Panay kasi sila simulat ko. Lalo na yung panganay mo. Ang hina ng resistensya. Pero hindi ko pa naman sweldo ah. Saan mo kinuha pambili ng mga grocery na yan? Pati itong mga gamot at vitamins sa mga bata. Ha? Ano kasi? Huwag mo sabihin sa akin nangutang ka. Hindi Bakit ko naman gagawin yun? Di lalo talo na lubog. Tsaka igagaya mo pa ako sa'yo ng utangero. Sakit mo naman magsalita, baby. Totoo naman, di ba? Patunay ang cellphone mo. At nabalik na naman po sa cellphone ko yung usapan. Babalik at babalik talaga tayo sa cellphone mo yan hanggat hindi mo pa yan nababayaran ng buo. Kaya huwag kang magre-reklamo dahil pag naaalala ko, yung pamimilit mo sa akin na kuhanin yan, nayayamot talaga ako. Oo na, pero sagutin mo na lang. Saan mo kinuha yung perang pambili mo ng mga yan? Sa Sa racket namin ng Aubrey. Aubrey? Yung dyan nakatira sa tapat nating paupahan? Oo, siya nga. Si Aubrey. Close pala kayo? Oo, bakit? Wala lang. Akala ko kasi hindi siya lumalabas ng lungga niya eh. Bihira ko lang kasi siya makita. At bakit gusto mo siyang makita, ha? Wala namang dahilan, baby. Panggabi sa call center si Aubrey, kaya malamang tulog siya pag-araw. Okay, pero ano yung sinasabi mong racket niya? Ano? Ha? Nag-online selling siya ng mga damit sa bag. Binibili niya dun sa Divisoria at Taytay tapos pinapatungkol niya na lang para nakikita siya. Sinabihan niya ako na i-share ko raw yung live niya sa group page sa Facebook para mas maraming makakita at bumili. Tapos, kukomisyonan niya ako. Kaya ako may pera ngayon pambili ng grocery natin. Malaki ba komisyon mo? Sakto lang, pero kapag maraming bumili sa kanya, oo, malaki. Hindi ba siya lugi? Bakit ba ang dami mong tanong? Wala naman, gusto ko lang malaman. Kung nagsasahid ka na doon para may panghapunan tayo, no? Kesa kung ano-ano pang pinag-uusisa mo, masyado ka. Sumit mo talaga sa akin, baby. Huwag mo sabi ako matawag-tawag na baby. Magsahid ka na doon. Oo na, ito na oh. Magsasaing na po, kamahalan. Magpapadala lamang ako ng sexy videos sa sugar daddy namin na hindi kita ang mukha ko. Tapos ay babayaran niya ako ng pera at para sa akin ay hindi na ako lugi kasi yun lang naman ang gagawin.
5,000 po ang unang sweldo ko na ibinigay sa akin ni Aubrey. Pero 7,000 raw talaga yun. Kinuha niya lang yung 2,000 kasi siyang nagpasok sa akin. Hindi na ako nagreklamo dahil hindi naman ako kikita ng ganong halaga kung nakatunga lamang ako sa inupahan namin at namumunsumi sa mga anak ko. Kung tatanungin ninyo ako kung paano ko yon ginawa ay hindi ko na po masyadong itidetalye. Pero syempre palihim at patugo. Minsan pagtulog na ang mga anak ko at nasa trabaho si Dano. Pumupunta ako sa inuupahan ni Aubrey para doon mag-record. Siya rin kasi ang nagpapadala ng mga videos ko, Papa Dudo. Malaki po ang tiwala ko sa kaibigan kong yun na hindi niya ako ipapahama. Literal na kumakapit ako sa patalim. Pero inspirasyon ko naman dito ang mga anak ko. Kumbaga, hindi ko lang ito ginagawa para sa sarili ko dahil pamilya ko ang pangunahing rason kung bakit ko pinasok ang ganitong klase ng trabaho. Sabihin nyo nang wala akong bait sa sarili pero mas masisira na po ang ulo kapag patuloy kaming manilipasan ng puto. Dahil lang sa wala kaming sapat na salaping pambili ng makakain. Kaya nga masaya ako. Noong nagtuloy-tuloy na ang aking kita dahilan para unti-unti ay mas makaluwag-luwag kami sa pera at mabili ko na ang pangangailangan namin. Gusto niyo makita ang mukha ko? Bakit daw? Eh, siguro na-curious siya. Galing mo kasi pumiling dun sa huling video na pinadala natin. Ayoko. Hindi ko kaya yun, Aubrey. Anong hindi mo kaya? Magpapakita ka lang ng mukha mo, luka-luka. Yakang-yaka mo yun. Paano pag napahamak ako? Paano pag kumalat yung video tapos... Gaga, tigilan mo nga yan. Hindi yun kakalat. Saka hindi ka mapapahamak. Wala ka namang ibang gagawin. Kikembot ka lang. Hahawakan sa sarili mo. Tapos ayun na. Gusto lang talaga niyang makita mukha mo. Magbabayad siya ng mas malaki. Kaya huwag ka na mag-overthink. Gaano kalaki? Depende. Baka doblehin niya kasi maganda ka naman, girl. Totoo ba yun? Oo, girl. Tignan mo nga yung itsura mo. Laki ng improvement mo simula nung kumita ka na ng pera. Nakapagpariban ka na ng buhok. Nakapagpa-facial pa. Iba ka na. Hindi na kita mag-itch. Sira. Ako pa rin to, si Paulina, yung kaibigan mo. Tsaka, hindi ko naman magagawa lahat ng yun. Hindi dahil sa tulong mo. Kaya, thank you talaga ng maraming, Aubrey, ha. Wala yun. Mas mababait ka naman. Saka nakita ko talaga sa'yo yung determinasyon at pagsisikap para makatulong sa pamilya mo. Lalo na sa mga anak nyo ni Dano. Kaya sino ako para hindi ka tulungan? Lalo kung kaya mo naman, di ba? Isa ka talagang tunay na kaibigan. Thank you. Kaya nga inaalok kita ngayon ng panibagong oportunidad na kumita ng mas malaki. Naiintindihan ko naman, pero kabado pa rin ako. Paano kung pumalpak ako? Paano kung hindi niya ako magustuhan kasi... Magugustuhan ka niya. Sa kalahati yun. Baka nga hindi lang doble bayad sa'yo. Baka gawin pang triple. Ayaw mo ba nun? Mabibili mo na ng pangarap nilang laruan yung mga anak mo. Sa bagay, nakaraang nag-mall kami ng mga bata. Gustong-gusto ng panganay ko yung remote control na kotse, kaso libo yung halaga. Siyempre, hindi naman ako pwedeng basta-basta maglabas ng pera para lang makabili ng gano'n. Kahit nakakaluwag na kami, malayo pa rin kami sa pagiging mayaman. Tsaka, mas may dapat pa akong unahin kong nagastusan bago yung mga gano'n luto ng mga anak namin ni Gato. Kaya nga kung ako sa'yo, go ka na rito. Tapos tigilan mo na yung pagiging nega mo. Kasi ako na nagsasabi sa'yo, magugustuhan ka niya. Ganda mo, tapos ang sexy mo pa. Pinukulang mo na ako niyan eh. Hindi, no? So ano, payag ka na? Gina, Okay lang bang pag-isipan mo muna? oo naman. Hindi kita pipiliting mag-desisyon ngayon. Kasi gusto ko, bukal sa loob. Tandaan mo lang ha, na walang masama sa ginagawa natin. Wala tayong iniiskito, wala tayong inanakaw, at wala tayong tinatapakang tao. Kaya bakit ka mahihiya, di ba? Iba nga dyan, kulang na lang magkatakuha na sa pagtatrabaho, pero mailan pa rin yung swerte. Ikaw, oportunidad na wala
Tatandaan ko ang mga sinabi mo. Salamat ulit, Aubrey. Walang anuman. Uy, pwede bang tulungan mo ako mamili kung anong brand ng sunscreen ang bibiling ko dito? Nakasale kasi sila eh. Huwag mura. Tingin! Wow! Oo nga! Bakit ka bibili niyan? Magbi-beach ka ba? Oo, ang init-init kasi. Gusto ko namang mag-relax. Wow, buti ka pa. Gusto mo sumama? Pag sa Boracay yan, huwag ka lang. Kahit pamasahe sa aeroplano. Diyan lang ako sa may Batangas para malapit. Pag-iisipan mo. Sige, pero dalian mo ha. Pati yung alok ko. Huwag mo nang patagalin ang pag-iisip. Sayang, oportunidad na yung lumalapit sa'yo. Ay, oo na. Tingin nga ulit ako ng mga sunscreen. Ang tao ay walang kakontentuhan hanggat meron siyang ambisyon sa buhay. Totoo po yun, Papa Dudu. Nang wala na akong masyadong kinokonsidera para mapapayag ni Aubrey sa gusto ng sugar daddy namin, hindi ko na inisip ang komplikasyon na kakibat doon dahil mas matimbang sa akin ang dagdag na bayad sakaling magpakita na ako ng mukha sa mga videos ko. Saka ginagawa rin yun ni Aubrey at ayos lang naman siya. Kumbaga ay wala namang nangyayaring masama sa kanya kaya naisip kong huwag na akong masyadong mag-alala. Tulad nga ng pangako sa akin ay nadagdagan ng perang kinikita ko kung magpakita na ako ng mukha sa sugar daddy namin, Papa Dudu. Pero dahil sa nangyari ay mas naging maingat akong matuklasan ni Dado ang pinaggagawa ko. Alam ko magagalit siya sa akin ng gusto at mandidiri at baka hiwalayan niya ako. Ay paano niyo ko masiro ang pamilya namin at naiwalain sa akin ang mga anak ko. Kaya nga kahit doble-doble yung tabako sa trabahong pinasok ko, ngunit yung pag-iingat din ang ginawa ko, Papa Dudu. Nandyan yung nabili na ako ng mga ugay-ugay na damit at mga bags na kunwari binibenta namin ni Aubrey online. At sa tapat na inuupahan niya para lamang hindi isipin ni Dado na nagsisinungaling ako sa kanya tungkol sa source of income ko. Doon ko po napatunayan na napaka-uto-uto ng kinakasama ko kasi madali ko siyang napaniwala. Kaya nagtuloy-tuloy po ang gawain kong yun hanggang sa muli na namang mag-request ang sugar daddy namin, pero nung time na yun ay nagdalawang isip na ako. Gusto niya kasing magpadala ako ng video na may kasamang lalaki habang may nangyayari sa amin, Papa Dudu. Hindi ko po kayang sigmurain yung isipin na may ibang lalaki ang kakama sa akin bukod kay Dado, Papa Dudu. Kaya nga pagkatapos sabihin ni Aubrey sa akin ang gusto mangyari ng sugar daddy namin, pinaputan ko talaga ako ng gusto. Pero kasabay noon ay ang pagbabanta niya na i-dispatch ako sa pamamagitan ng hindi pagkuha sa akin bilang alaga niya at magbabayad sa mga videos na pinapadala ko. Mas natakot po ako na mawala ang pinagkakakitaan ko lalo na nag-uumpisa pa lamang akong mag-ipon ng pera na lingid sa kaalaman ng kinakasama. Nag-open kasi ako ng bank account at doon ay pinapasok ang pera kita ko para ipunin, Papa Dudu. So doon, masaya rin ako dahil nakakapagpaganda ako sa pamilya ko sa Cebu at tutulungan na rin sila sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Kaya nga kahit nakakatakot noong una, ay hindi ko madulong yung realidad na kailangan kong gawin ang bagay na pinapagawa sa akin ay pumayag na rin ako. Kasama ko si Aubrey noong unang beses naming i-record yung video ko na kahalikan ko ang isang lalaki. Tapos ay doon na nga po may nangyari sa amin. Pagkatapos noon ay naligo kagad ako at nagkuskus ng katawan kasi pakiramdam ko ay napakarumi kong babae. Magaling po ako ng isang oras sa paliligo na hindi ko naman mahilig gawin. Masigurado ko lamang na nawala na sa katawan ko ang laway at amoy ng lalaking pinayagan kong galawin ako alang-alang sa mas malaking pera. Pero lahat ng iya at pagtitiri ko sa aking sarili ay wala. Noong matanggap ko na ang aking halaga ng bayad sa akin kapalit ng natural video, Papa Dudu. Sa uli na sana'y nalaman ako mas naging confident sa performance. Kasi ako sa akin ang inuupo namin at nadagdagan niya ang binabayad niya sa akin. Kaya lang akibat
Maliban noon ay tumabang naman ang relasyon at pakikisama ko kay Dado. Una ay hindi na kami talaga maayos. Malayo na rin ang loob ko sa kanya na nagugad sa mga pag-aaway namin sa pera. Pero mas lumala yung pagiging pilap ko sa kinakasama ko ng makakanan namin ang lalaki sa kanya. Hindi na ako masyadong ginaganahan kay Dado kahit na sabihin natin at magaling siyang mangromansa. Mas nadadaig kasi ako ng pagod, mas gusto ko na lamang ipakakatawan ko. Kaya sa pumayag na may mangyari sa amin. Sa payo ko na makulis niya ako. Ayaw din naman niya kasing gumamit ng proteksyon. Kaya naasar ako sa pagmumukha niya papadudod. Baby, ano ba? Gusto lang eh. Anong pakis? Ayaw ko nga sabi. Ano ba gusto mo hanap natin? Eh ano naman? Para ikaw magpatulog sa kanila kung ayaw mo pa matulog. Paulina naman. Ano bang klase mo ugali yan? Para ka namang iwan eh. Wow! Ako pa talagang party. Wala. Kumusta ka kaya? Naglalambing lang naman yung tao. Ay, yan ka rin naman sa pansin mo. Lalapit tapos mauwi. Sa isip mo, gano'n. Anong masama doon? Magrelasyon naman tayo. Masama yun para sabihin ko sa'yo, Dado. Hindi kita maintindihan. Ano bang pinagsasasabi mo? Hindi ko alam kung talagang hindi naman ako pinapakita ko. Talagang bobo ka lang. Nakinig ka ha? Papaliwanag ko para maintindihan ng pulpul na katulad mo. Dito na yung mga anak natin. Tapos ang babata pa ng mga yan, plano mo na naman dagdagan natin. Blessing naman yung mga bata, Paulina. Kami nga, 8 kami magkakapatid nun. Masaya naman kasi marami kami. Anong masaya doon? Eh yung atin yung nga yung naghirap para mabuhay kayo kasi maaga na wala yung mga magulang niyo. Tsaka, huwag mo na nga ako linyahan ng blessing yung mga bata kasi marami rin mga kapatid ko, Dado. At hindi yun blessing dahil napakahirap ng pamilya namin. Siguro, pwede ba yung tawagin yung blessing kung mayaman mga pamilya? Kasi hindi. Nasa kong sumala sa pagkain. Kasi kailangan ko papatid ng mga kapatid ko sa pangkarapot na pagkain binibigay sa amin ni nanay at tatay. Tapos hindi ko akalain na ganun din mararanasan ng mga anak ko dahil sa hina mo dumiskarte sa buhay. Kung hindi pa kita tinulungan sa pagtatrabaho, sa kangkungan na tayo pupulutin ito. Ay, bakit ba lagi sinusubat sa akin ang pagiging driver ko? At bakit hindi ko isusumbat sa'yo? Sige nga, tatanong-tanong ka pa? Hindi ka marunong magramdam? Nagsisikap naman ako para sa pamilya natin. Kaso mailap yung swerte. Hindi ako naniniwala sa swerte. Mas naniniwala ako sa diskarte. Aanin mo yung pagsisikap mo kung hanggang pagsisikap ka na lang. Di walang aksyon, di walang gawa, puro ka lang salita. Tsaka, masisisi ko nagkakulito ko sa'yo. Mukha kasing wala kang pangarap eh. Para sa kaalaman mo, marami akong pangarap. Talaga ba? Kasi kung totoong sinasabi mo, hindi ka ganyan mag-isip. Blessing ng mga bata kasi sila nga walang magkakapatid. Sana kasi doon pa lang na-realize mo na hindi madaling magpalaki ng mga anak tapos wala ka pang sapat na kakayahan para mabigay yung mga pangangailangan nila. Kung sanay kang gumamit sa butikan para lang masabing may raraos mo araw-araw ang pamilya mo, pues ibahin mo ko. Pagod na ako maging mahirap. Sawang-sawa na ako sa buhay natin isang kahit isang tukada to. Kaya sana maisip mo yan. Dami mo namang sinabi. Parang gusto ko lang naman humalik sa'yo ah. Yun lang, hindi mo pa mapagbigyan. Damot. Madamot na akong madamot. Tsaka kung gusto mong humalik, yung dingding natin halikan mo. Oo na. Kahalikan mo na lang yung dingding. Buti pa yun, hindi nagreklamo. At hindi nanunumbat. You know your scalp can get up to 5 times more dandruff? Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Dahil sa nangyari, nanlamig sa akin si Dado at nung una ay wala naman akong pakialam doon kasi naisip ko na baka napagtantunan niya ang mga sinabi ko. Na pwedeng pag-isipan niya ang tungkol sa sitwasyon namin gayong hindi naman bumabata ang aming mga anak. At hindi rin talaga afford na magdagdag pa kami ng isang big na pakakainin dahil nga nagmamahal na ang mga bilihin sa merkado.
Bukod doon ay paano niya pag-aaralin ng mga anak namin kung meron pa kaming kinikilhan ng gatas at diaper. At nang yun ay gusto kong isuksok sa bubote ni Dado. Kaya napagsalitaan ko na lamang siya ng masasakit sa huli naming pagtatalo. Kaso yun na rin ang umpisa ng pagkakaroon ng lamat ng aming relasyon. Bukod sa hindi ako pisikal na sinaktan ni Dado, hindi rin po siya ng bababae. Kasi mahal niya raw ako at ang mga anak namin, kaya bakit siya gagawa ng bagay na sisira sa aming pamilya. Hinahangaan ko po siya ng gusto sa aspetong yon dahil bibihira na papadudot ang mga lalaking pinapanindigan ng kanilang pamilya at kusang umiiwas sa tukso. Kaya anong ako na ang nanlamig at nanlobo para po akong binuhusan ng malamig na tubig sa mga kabulastugang ginawa ko. Doon na ako kinain ng matinding hiya sa sarili, sa mga anak at sa kinakasama ko, Papa Dudut. Hindi ko na po magawang titigan si Dado dahil sa labis na pagkakonsensya ko sa ginagawa ko sa kanya kapag nakatalikod siya. Iniikutan ko siya sa ulo dahil lamang sa pagiging ambisyosa ko. Natatakot po akong makaranga kaya nga bago pa tuluyang masira ang pamilya namin, ay ako na po ang kusang umapig, Papa Dudut. Inausap ko si Aubrey para magsabing ayoko na. Gusto ko nang itigil ang ginagawa namin, Papa Dudut. Gaga ka ba? Gaga na akong gaga, pero sigurado na ako. Opo na. Gusto ko nang tigilan itong ginagawa natin. Ikaw lang yung titigil. Huwag mo akong idamay dyan. O sige, ako lang pala. Pero nakakainis ka pa rin. Kasi kung kailan ayos na, kung kailan malaki na ang kita mo rito, saka mo pa talaga naisip yan. Hindi ka ba nakikinig sa akin? Konsensya na ako sa ginagawa ko kay Dado. At kailan mo pa naramdaman yan, Aber? Basta, Imposible naman na nagising ka nilang isang umaga, tapos nakonsensya ka na bigla. Hoy, para sabihin ko sa'yo, hindi ka na malinis na babae. Walang magbabago kahit itigil mo pa yung ginagawa mo. Kasi nagawa mo na. Nagkasala ka na kay Dado. Kasi may nangyari na sa inyo ng ibang lalaki. kaya nga gusto ko nang tumigil. Oo, hindi na ako malinis ito. Alam ko naman yun. Wala na akong plano linisin pangalan ko, pero ayoko nang dagdagan yung mga kasalanan ko kay Dado. Sana naman maintindihan mo. Pinipilit ko, pero hindi ko pa rin talaga gets. Bakit ba kasi? May nangyari ba sa inyo ni Dado? Nanlalamig na siya sa akin. Nagsimula yun nung ilang beses ko rin siyang tinanggihan sa kama. Natatakot ako na baka mababae siya kapag nagpatuloy pa yung ganito. Kasalanan mo naman pala bakit ganun si Dado sa'yo eh. Bakit kasi hindi mo pa siya pinagbigyan? Huwag mong sabihin na mas nasarapan ka na sa ibang lalaki na kumama sa'yo kaysa sa karelasyon mo. Hindi naman sa ganun, pero Ganun na rin yun. Kung pa hindi ka pa, lokohin mo lelang mo, Paulina. kaya nga ayoko na. Please, Aubrey. Sana maintindihan mo. Huwag mo nga akong madaling intindihin yung baluktot mong katwiran kasi naiinis ako sa'yo. Bakit ba kasi? Ayaw mo nun? Masasolo mo na yung sugar daddy mo. Pag wala na ako, mas malaki kikitain mo. Palagay mo sa akin, may iba akong trabaho, Paulina. Hindi ako katulad mo na ginawang main source ng income yung dapat irakot lang. Naaalala mo dati, game na game ka sa ginagawa natin, tapos ngayon. Ay, ewan ko sa'yo. Masyado kong pinapairal yung emosyon mo. Ayoko lang tuluyang masira ang pamilya namin. Mahal ko si Dado. Mahal ko ang mga anak namin. Palibasa, hindi mo alam yun kasi wala ka namang asawa at mga anak. Ganon. Paano ko sabihin ko sa'yo na hindi ko kailangan ng asawa o mga anak para maging masaya? Kasi akala mo lang masaya magkaroon yan, pero mas nakaka-depress pa yan sa
si Aubrey dahil daw mas pinairal ko raw ang aking emosyon. Pero sa huli, wala na rin siyang nagawa, Papa Dudut. Hindi na niya ako pinilit na gawin yung ginagawa namin para kumita ng pera. Kung tatanungin niyo ako kung anong pakiramdam ko ng mga panahong yon, magsisinungaling ako kung sasabihin kong hindi ako nangihinayang. Masaya rin naman ako na hindi ko na niloloko si Dado pero alam kong malaki na naman ang magbabago sa buhay namin. Lalo na hindi na ako kikita ng malaki para matustusan ang pangangailangan namin. Kaya lang tinatagan ko ang loob ko na mapapaunlad ko yung kaunti kong ipon sa loob ng 3 buwan kong pagbibenta ng laman. Kaso hindi mo talaga masasabi kung kailan ka sisingilin ng karma, Papa Dudut. Akala ko kapag tinigil ko na yung ginawa ko sa kinakasama ko, ay hindi na ako babalikan ng kapalaran. Na kung kailan desidido na akong ayusin ang pamilya at relasyon namin ni Dado, doon ko na pala sisimulang pagbayaran ng mga kasalanan ko sa kanya. Nagtuloy-tuloy po ang panlalamig sa akin ni Dado at lahat ng pag-iwas na ginawa ko sa kanya noon, lalo na sa kama ay pinaranas niya sa akin. Bukod doon, ang dati kong hindi mabisyong mister ay panay na ang paglalasing. Isang gabi, umuwi siyang lango sa alak at gumagapang na lamang papasok sa inuupahan namin. Hindi ko na alam kung paano siya nakauwi sa amin ng ligtas at kumpleto ang bawat parte ng katawan niya. Inakay ko siya papasok at nung may upo ko na siya sa aming kawayang bangko para mas maasikaso. Nakita ko sa linya ang hindi lang isa kundi maraming pula-pula sa balat niya na mula sa liig papunta sa kanyang dibdib. Hindi ko pwedeng magkamali, Papa Dudut, dahil kiss mark o hiki ang mga yon, Papa Dudut. Doon ko na-kumpirmang may babae si Dado at kahit na gustong-gusto mo siyang saktan, sampalin, kalmutin at suntukin ng gabing yon, ay nagpigil ako ng aking sarili. Nasikaso ko pa rin siya hanggang maayos siyang nakatulog bago umiyak sa banyo namin, Papa Dudut. Sobra po talaga akong nasaktan kasi ni sa hinaga na hindi ko akalain na magagawa sa akin yon ang kinakasama ko. Hindi lang ako makapagreklamo dahil alam ko sa sarili kong hindi rin naman ako naging tapat sa kanya sa pagsasama namin, pero hindi ba pwedeng magbago ang isang tao? Saka mahal ko po si Dado. Hindi ko masikmura na meron siyang ibang babaeng kinakama bukod sa akin dahil ako ang live-in partner niya. Kaya na kahit ayaw ko ay nakaramdam ako ng matinding palikot ko sa kung sino man ang babaeng kinakalokohan ni Dado. Ayoko pong mawala sa akin ang tatay ng mga anak ko kaya sinabi ko sa sarili ko na gagawin ko ang lahat. Mahuli ko lamang at ilagay sa dapat niyang lugar yung kalandarin ni Dado. Kaya naging naramdaman ko ni Dado na pinag-iinalaan ko siya. Kaya mas naging matinig siya sa pagtataan ko sa akin kung sino ang kabit niya. Naging mailap siya lalo na sa pagpapahiram ng personal niyang gamit tulad ng cellphone. Pero naniniwala ako na pag desidido kang malaman ang totoo ay hindi yun maitatago sa iyo ng mundo. Isang gabi naramdaman ko ang paglundo ng punsyon namin, indikasyon na may bumangon. Walang iba kung hindi si Dado. Nakantaka ako noong nagbihi siya at lumabas ng bahay namin, alanganing oras ng madaling araw yun. Noong sinilip ko kung saan siya pupunta ay laking gulat ko. Nang tuwid siya ng kalsada at nagkatok sa inuupang kwarto ni Aubrey. Nasa unang palapag lamang. Tapos ay ganoon na lamang ang gulat ko. Nang pagbuksan siya nito ng pinto at salubungin ng isang mainit na halik. Bago sila naghatakan, papasok sa loob. Kaya pinuntahan ko sila para bulabugin ang masaya nilang patagong pagkikita, Papa Dudut. Walang hiya kayong dalawa! Napakapakoy niyo! Aray! Bitiwan mo nga akong babae ka! Dado! Dado, tulungan mo ko! Huli na! Bitawan mo si Aubrey! O sige, bibitiwan ko sa pero ikaw ang laban sa akin! Ano ba? Nasasaktan ako, Paulina! Huwag mong sasaktan sa akin!
minsan, sinampal mo na ako. For sure, magkakapasatong maganda kong mukha kinabukasan. Tapos kung ano-ano rin masasamang salitang sinasabi mo sa akin, na akala mo hindi mo rin ginawa. Ano nga kasing ginawa ni Paulina? Sabihin mo na, Aubrey. Iniputan ka na tulog sa ulo na magaling mong kinakasama. Ano? Totoo ba yung sinasabi ni Aubrey? Ganon kasi, ganito yun. Ano, totoo nga. Oo, pero nagawa ko lang naman yun dahil sa pera. Anong dahil sa pera sabi mo? Kita, huwag mong sabihin talaga yung totoo yung racket ni Aubrey. Kaya malaki ang kita nyo. Kasi hindi talaga ako kumbinsido na ganun yung kitaan sa pagbebenta niya ng damit at mga bag. Hindi ka. Saka hindi talaga kami nagbebenta ng mga damit at bags. Palusot lang yun ni Paulina para hindi mo siya paghinalaan. Ewan ko ba naman sa'yo? Hindi ka kaagad nagduda. Naisip ko tuloy na baka gusto mo yung racket ng partner mo. Kaya hinayaan mo na lang siya. Manahimik ka, Aubrey. Hindi ko kailangan ng opinion mo rito. Bakit sa akin siya nagagalit? Wala naman akong ginawang masama rito ah. Niya pala Ano ka nang ginagawang masama? Eh, nilanti mo nga kita at ulitin ka. Pagawa ko mo siya lumapit sa akin. Nananahimik ako dito. Saka ikaw dapat nagsisisi. Kasi hindi mo na pinapayagang makascore sa'yo yung kinakasama mo. O ayan, naghanap tuloy ng iba. Kapal talaga ng mukha mo. Mas nakapal ang mukha mo, uy. Paulina, hindi ba tayo tapos ha? May kasalanan ka pa sa akin. At ikaw, walang kasalanan. Hoy, Dado, kung akala mo papatalo ko sa'yo, pues maliga. Huwag kang umako na akala mo ikaw ang biktima rito. Sobrang sama ko tao. Hindi ka na napagbigyan, lumastikan na. At hindi na sinabi ng nanay mo si Oplo pa talaga. Bakit? Si Aubrey ayos na sa'yo na ibang babae? Tulad ng pagkainti mo sa ibang lalaki? Nahihintay ka, demonyo ka. Halo-halong senaryo ang naglaro sa isipan ko noong maaktuhan ko. Ang kababuyang yon, kaya naman hindi na ako nagtsinelas na lumabas sa pinto ng bahay na inuupahan namin at nagmarcha patungo sa kinakaroonan nilang dalawa. Hindi na nga nila naikandado ang pinto dahil sa sobrang pananabik nila sa isa't isa. Kitang-kita ko kung paanong nakalingkis na parang ahas si Dado kay Aubrey, habang kulang na lamang ay lunukin nila ang tila ng isa't isa. Agad po na nagdilim ang paningin ko, kaya naman hindi na ako nakapag-isip ng matino. Sinugod ko na sila para paghiwalayin. Diring-diri ako sa mga pinaggagawa nila sa akin, pero mas nanaig po yung matinding galit at buot. Pakiramdam ko, ako yung iniputan sa ulo at ako lamang yung biktima sa aming tatlo ng mga panahong yon. Pero matapos sabihin ni Aubrey sa pagmumukha ni Dado ang mga pinaggagawa ko na hindi niya alam, ay noong ko lang nakita kung paano ako pinandirihan at tignan na para bang napakababa kong uri ng nilalang ang mismong lalaking mahal ko, Papa Dudut. Sobra-sobra yung hinanakit ko sa nangyari. Galit na galit ako kay Aubrey at kulang na lamang ay palatang ko siya ng buhay dahil sa kakatihan at kalandian niya. Hindi ko alam na matagal na pala siyang nakaabang kay Dado, kaya hindi ko akalain na tatraidorin niya ako. Napakasama niyang tao at wala siyang pagpapahalaga sa pagkakaibigan namin. Durog na durog po ako ng mga panahong yon, Papa Dudut. Iyak ako ng iyak at ayokong kausapin si Dado, pero wala po akong lakas ng loob na makipaghiwalay sa kanya. At ipaubaya na lamang siya kay Aubrey. Ayokong lumabas na malaking talunan pag nagkataon. Pero hindi ko naman pwedeng alalahanin ng matagal yung nararamdaman ko dahil may mga anak kami. Kailangan ko pa ring isipin at alagaan ang mga bata dahil responsibilidad ko yon bilang nanay nila. Kaya ngayon hayaan ko na lamang si Dado sa pakikiapit niya kay Aubrey dahil napagod na akong magalit sa kanila, Papa Dudut. Opo, sa huli ay sumuko rin ako. At tinanggap na yun na ang karma ko. Isa pa Mas masakit lang kasi araw-araw pinamumukha sa akin ni Dado ang mga kasalanan ko sa pamamagitan ng lantaran niyang pakikipag-ugnayan kay Aubrey. May punto na tinawag ko ang pansin niya. Nagagalit at inaaway ko siya, pero mas lamang po doon yung kakulangan niya sa amin bilang padre de pamilya. Nagkataon kasi na nauubos na yung ipon ko.
at hindi na sapat ang perang ibinibigay niya sa amin, Papa Dudut. Sensya ka na kung yan lang sinuweldo ko ha. Gastos ko kasi nitong nakaraan. Pagkasyahin mo na lang muna para sa mga gastusin ng mga bata. Ano pa nga bang magagawa ko? Nandito na to. Wala naman akong choice. Oo, huwag ka naman umbat dyan. Ginagawa ko naman lahat para sa pamilya natin eh. Pwede ba? Huwag ka naman lumingan ng ganyan. Alam namin na nag-aabot ka rin kay Aubrey ngayon. Kaya hindi mo ako malalaw ka lalo. Di ba? Nag-beach kayo nung nakaraan. Sabihin mo hindi mo putulin ko siya. Oo, pero napilitan na naman ako sumama sa kanya. Kasi wala raw siyang kasama. Napilitan pero gusto ko eh. Hindi mo na kami iniisip sa mga anak mo. O kahit yung mga anak ko na lang, huwag na ako. Naiisip ko naman kayo ng mga bata. Kaya nga pinasalubungan ko kayo ng seashell na keychain. Gusto nga yun ng pangalawa natin eh. Ipakain ko kaya sa iyong seashell na keychain mo, no? Akala mo kasi lagi nakikipagbiroan sa'yo. Seryoso naman ako dun eh. Ikaw lang tong laging galit. Ano ba kasing plano mo, ha? Kung ayaw mo naman maghiwalay tayo, bakit di mo maiwan-iwan si Aubrey? Ano bang meron sa ahas na yun na wala sa akin? Sige, sabihin mo. Mahal ko na rin si Aubrey, Paulina. Sabi niya mahal din niya ako kaya nahihirapan akong pakawalan siya. Siya yung nandyan noong mga panahong nagkukulang ka sa akin. Kung iiwan ko siya, parang wala naman akong utang na loob nun. Pero mahal din naman kita. Kaya ayaw ko sana maghiwalay tayo. Pero may mga anak tayo. Dapat mas mahal mo sila kaysa sa amin ni Aubrey. Huwag mo naman akong papiliin oh. Hindi ko kasi kaya. Baka nakangiti lalaki. Ano na lang iisipin at sasabihin ng mga anak natin pag lumaki sila na dalawa kaming mahal mo, ganon? Pwede naman natin ipaliwanag sa kanila yung tungkol sa bagay na yun. Tsaka pwede ba? Huwag mo na munang alalahanin yun. Kasi maliliit pa naman mga anak natin. Anong huwag alalahanin? Ayos ka rin talaga, no? Nakatikim ka lang ng ibang putahe na gustuhan mo na. Ikaw din naman, di ba? Pero inisip ko kayo ng pamilya natin kasi mahal ko kayo. Kung mahal mo kami, sa una pa lang di mo naisip na gawin yun. Alam mo, tama si Aubrey eh. Mukha kang pera. Pinagpalit mo kami sa pera ng mga anak mo. Wow! Kung makapagsalita ka, akala mo hindi ka nakinabang sa perang kinita ko ah. Sarap na sarap ang kain mo doon sa binili kong lechon kawali, fried chicken at sugpo gamit yung perang yun. Tapos ako pang sasabihan mong mukhang pera? Huwag ka nga masyado nagpapaniwala dyan kay Aubrey. Nuknuko na sinungaling yung babaeng yan. Kasi kung totoong mukhang pera ako, sana nilayasan ko na kayo ng mga anak natin. Pero hindi eh. Nandito ako. Nananatili ako sa pamilya natin to kahit na ang sakit-sakit na, Dado. Di ko naman gagawin yung bagay na yun kung hindi dahil sa kakulangan mo bilang padre de pamilya. Ilang beses na ako nagpaparinig sa'yo na ayusin mo, diskarte mo sa buhay mo, na huwag kang makontento sa kakarampot na kinikita mo, na humanap ka ng iba pang pagkakakitaan. Wala akong pakialam kung gawin mong araw ang gabi baka nakakalimutan mo ikaw ang may gusto na magkaroon tayo ng maraming anak. Tapos kapal pa ng apog mong magdagdag ng palalamunin kasi blessing yung mga bata. Mahiya ka nga sa balat mo. Ang laki ng pagkukulang mo sa pamilya natin. Kaya nung gumawa ako ng paraan para mapunan yon, ganitong klase lang ng pag-iinsultong isusukli mo sa akin. May kalalagyan ka talaga sa impyerno. Doon, sa tabi ng trono ni Satanas. Tungkol sa bagay na yan yung gusto ko sanang pag-usapan natin, Paulina. Yung totoo, inaloko ko ni Aubrey kung gusto ko raw bang maging alaga ng sugar daddy niya. Babayaran daw ako. Tapos may naisip si Aubrey para kumita tayo ng malaki. Gusto niya, magpadala tayo ng video habang may nangyayari sa ating tatlo. Ano ka mo? Nasisiraan ka na ba ng ulo? Sira na kung sira yung ulo, pero desperado na ako. Mahal ko naman kayong dalawa. Kaya bakit pa ako maghahanap ng ibang babae? Pumayag ka na, baby. Para rin naman to sa mga anak natin eh. Pag nakaipon tayo, pwede na nating tigilan ginagawa natin. Ganun lang kasimple. Hindi yun ganun kasimple, Dado. Baliw ka na talaga. Papa Dudut, kinilabutan po talaga ako sa gustong mangyari ni Dado.
Iniisip kong mabuti kung paano niya naaatim na ikonsidera ang bagay na yon at ialok sa akin na parang normal na bagay. Alam ko naman po na hindi tama yung ginawa ko at natuto na ako sa mga pagkakamali ko. Gusto ko na ngang magbagong buhay, hindi ba? Pero bakit ganito naman ang nangyayari sa aking karma? Sobra-sobra. Hindi ko na po kaya, kumbaga durog na ako at ang sakit-sakit na. Baka isang araw ay mamanhit na lamang ang buong pagkatao ko at wala na akong maramdaman. Sa kasalukuyan ay hindi pa rin kami hiwalay ni Dado at hindi ko kasi alam kung saan kami pupunta sakaling umalis kami ng mga anak ko sa poder niya. Dinis ko na lamang po yung sitwasyon habang patuloy pa rin akong hinihimok ng kinakasama ko na gawin namin yung bagay na minsang pinagsisihan ko at hiniling na sana'y hindi ko na lamang ginawa. Pero sa huli ay kusa na rin po akong pumayag, Papa Dudut. Alam ko na marami sa mga kabarangay natin ang magsasabi ng masasakit sa akin. Pero wala po akong pakialam. Wala namang pinanganak na perpekto at lahat tayo naghahangad lang ng mabuti at magaan na buhay para sa mga anak natin. Yun po ang mga pangarap namin ni Dado na unti-unti naming sinasakatuparan. Maraming salamat, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-area ang istorya ng buhay ko. God bless po sa inyong istasyon. At sana ay dumami pa ang mga nakikinig ng Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Paulina. Hindi masama ang pagkakaroon ng pangarap, lalo na kung inspirasyon natin sa pagtupad nito ang mga mahal natin sa buhay. At kapag magulang tayo, natural sa ating gawin ang lahat para magkatotoo yung mga pangarap na ito. Pero lagi nating tandaan na bawat aksyon at desisyon natin sa mga gagawin natin ay may kapalit na komplikasyon. Maaring hindi pa natin yun nakikita sa ngayon, subalit siguradong meron tayong maapektuhan. Mga kapuso kabarangay, biyaya ang pagkakaroon ng anak lalo na kung may kakayahan tayong alagaan sila. Palakihin ng mabuti at may pag-ibig at ibigay ang kanilang pangangailangan. Kaya nga bago tayo magdala ng sanggol sa mundong ito ay pakiisipin natin ng maraming beses kung may kakayahan na nga ba tayong buhayin sila. Hindi kayang sustentuhan ang pagmamahal natin sa kanila ang mga gutom nilang sikmura. Ngunit pwede natin gamitin ang mga damdaming yon upang pagsikapang mabigyan sila ng mas maayos na buhay na nararapat nilang tamuhin. Hanggang sa muli mga kapuso, ko po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Sabi mo lang to.
nangyari siya pag gano'n naman. Hindi na kung mailawan yung ulit lipati.
yung giguro. Nag-shrink mo. Kibalo. Kagdi sa Joy, may oras yun.
gising ka na. Bukan ko lang.
Hanggang umaga.
Nagkakamali? Hindi ako kumulot. Ako kasi naging tsaka nabigyan yan. Tapos kinabigyan namin ko ng juice yan. Hey! Paano ka ako? Ibalik ako. Ginagawa. Kinakabili sa ko.